Good morning guys! Ayun, I forgot na dalhin tong camera kagabi. So, sorry. Kulang-kulang na naman yung vlog natin. Anyway, magandang umaga. Sabi ko kahapon is maaga kaming aalis ngayon kasi today namin ipipick up yung pangalawang stocks. Ayun, kasi kahapon, di ba, nakapag-pick up kami and then, hindi na umabot sa cut-off daw kasi, syempre, magbibilang pa. So, ngayong umaga dapat, kaso, late naman din kami, nagising kasi, late din kami natulog, malamang. Hello, so, good morning! Hanin ko lang itong, pakuan na binili ko kahapon. Ayun, para mapalamig ko na, may makain si Chris pag umalis kami, and then, tingnan natin kung totoo ba yung chika nung may-ari na, to, matamis to. 100 pesos lang to guys. So, hindi ako masyado nag-e-expect. Pero malay mo naman, diba? Ayun. Makadaan nga sa makabili na ng tripod. Henry's daw pala bumibili ng tripod. Okay, no, wait lang. Hanggang ko lang. Ay! Ayun na kayo. My gosh! Nagsiswimming kayo nang wala sa oras, guys. Goodness. Walang kwenta itong tag 150. Ay, naku, saan mo nga naman sa tag 150? Please, tumayo ka naman. Yay. Gasan natin mabuti ang pakwan. Laki pala ng tinutubo ng mga mga nagbebenta rin sa mga fruit stand. Yan, kasi kung bibili nila ng wholesale to, yun talaga sa mga nagpipitas talaga sa mga direct sa mga mga may tanim, 50 pesos lang guys per piece. Yes, per piece 50 pesos lang. Eh ako 100 pesos na to kasi 2 piraso lang naman pinili ko dito. So syempre pag bibili yung mga mga fruit stand, binibenta naman nila to sa mga sa mga tao is per kilo. So yung nabibili namin sa Cartimar is 300 yun. So, di ba? 50 pesos tapos 300. Sa 250 pesos ang kita. Anyway, syempre mababayad din ang pwesto, ng ganang. So, kaya lang. Kaso mas maganda if mas nakakatipid tayo. Right na. Yeah. Wow. Laki. Ganito kaya yung hindi naman. Kabigat yung buntis. Pula nga. Wow! Ay, ang ganda. Tignan nyo guys. Wait lang. Buksan ko yung ilaw. Madilim. Ang ganda. Oh. 100 pesos lang. Dalawa na guys. Sarap. Kasi pag may pakwan kami, hindi na ako uminom masyado ng tubig. Kasi pagkakain kami. Ang tamis. Wait lang. Huwag ito maubos. Bigyan ko dyan sa baba. Sila na lang magpalamig. Kasi di kasya sa ref. Yeah, bigyan natin dyan sa baba. Buto kayo ha. Mag-iwan lang kami ng dog food. Kasi di naman nila inuubos eh. So, mamayang ko na lang ito binababad ko muna. Mamayang gabi na lang. So, 2 days na silang hindi nag-uubos ng ng food nila. Kaya sabi ko, magpagutom na muna sila eh. So, ayun, nalis na kami guys. Pick up kami. Yung box dyan, yung LBC, kunin mo. Daan natin sa store yan. Ayan, dumating na kahapon yung yung Laxent. Ano ba petsa ngayon? 15 na ba? So, napaaga ng 1 araw. Or 2 araw ata. So, yun. Chris! Alis na kami, Chris, ha? Mga aso bantayan. Bye, Groot. Wait, lagyan lang natin ang si Groot. Tubig. Namawig.
Sige, bebe, kain ka muna dyan, bebe. Mamaya tayo magluluto, ha? Ha, tam-tam ko. Wala na daw laman yung ano niya. Ano Yung naman? wallet niya. Silpi. Hindi madali-dali para maiyaman. Walang bubunutin. Ano yan? Luloko mo ako. Uy, lumayas ka na. Ay, wait lang. Utot ka. Oo, wait. Ano ka? Yun, dito kami sa pangalawang, ano guys, si naka-pick up na kami, tapos yung pangalawa kami. Nalutang talaga. Ayan mo na yan. Yan. Hear that? Bibili ako ng cellphone, yung ano, Note 8 yung ko. isang, May karekek. yung isang district kasi gusto niya na makuha yung ano, yung incentive niya. So, bibili na rin ako ng cellphone. So, tara, let's. Habang kumakain tayo kasi pinapabilang ko pa yung mga pipikapin eh. So, yun, let's go. Yung payong dari ko na muna. Bilisan mo payungan mo, senyora. Go! Baba! Payungan mo, senyora. Ayaw si Paquito Diaz. Baka sigaw yun. Ano? Ay, yung gunsa, ano? Baba! Mga patay na yun eh. Oo nga. Mga Diaz, brother. Go! Bumili muna rin ako ng ano, lulutuin mamaya. May munggo dun eh. So, since Friday magmunggo tayo, bumili ako ng pork ribs, panlagay. Tapos, malunggay na lang kasi walang ano eh. Walang ampalaya leaves. So, yan na lang muna. And then, ito sa, yes! Dilata. Oh, sige, wala na tayo. Ito sa dogs mamaya. Dilata. Corned beef. Kuha ka na, pang madali yan. Tsaka yung ano yan, yung luncheon meat niya, masarap yan ah. Sa ilalim nun. Magulay yan eh. Pang madali yan. Pag walang maisip. Ako yung ano, sardinas ko. Saan ka? Sardinas ko. Wala. Wala si Rose Bowl. Ay, bakit? Yes. Ayan sa taas. Dalawa lang. Wala yung Rose Bowl. Ang taro yung yellowfin tuna in olive oil. Wow. Uy, pukay. Ay, my God. Ay, my God. Oh my G. Huwag na nga. Nakakaloka. Rose bowl. Ito kaya. Mackerel. Wala nang sardinas dun, oy. Wala na akong nakikita dun. Di sana may nakain na ako. Ito na lang muna. Walang ano eh. Rose bowl. Premium sardines. Extra hot! Extra hot. Aray ko. Hindi ko pa nadala yung ano. Yung bill namin sa tubig. Sana nabayaran ko na rin. Ang laki ng tinaas ng bill namin. Hindi ko alam kung bakit. Nagpalit lang ng ano, ng mother meter. Naging times 4 yung ano namin, yung tubig namin. Ay. Tanong ko sa Terenin. Mamaya nakaliktad lang yung ano eh. Yung bill namin. Baka ibang unit yun. Kasi ano eh, usually ano lang naman. Yung nandito si Cell, na-consume lang namin, nasa 600. Yun ang pinakamataas, max namin 600. Tapos nung umuwi sila Cell, ayun pula ng mukha ako, kagad ko ng price. Tapos nung umuwi sila Cell, naging 400 to 300. Tapos ngayon, 1.9. Imagine, ko nagulat ako. Oh my God, ba't ganyan yung ano namin? So, tanongin ko muna sa Ate Remy. Natignan ko lang kasi yung total amount eh. Hindi ko pa ba nakita yung ano, kung same dun sa isang ano namin, resibo namin. Na? Pauwi na kami guys. Nakakaloka yung kulang na lang eh. Makipag-gano ko dito. Makipag-kissing-kissing ako dito sa dashboard ba to? Ay, wala. Punong-puno yung likod namin. Pati yung sa likod ni Tonton, may karga yun. So, ayan. Asikip ko dito. Oh, diba? Oh.
May space pa naman, pero nakakangalay sa ano, sa hips tsaka sa balikat. Ayan. Ayan, tingnan nyo. Ano na sa kisabi ni Tonton. Haggard. Ayun, bukas bibilangin kasi madaming orders yung mga ano, halos nagsabay-sabay na naman sila. Minsan sa mga district ko minsan tahimik sila, ayan. Hindi, kalmado lang din naman kami, ganyan. Tapos biglang sasabay-sabay magsiset ng mga order from na OMG. Kaya yun, haggard-haggardan tayo muna. Aso nila mama, oh. Parang si ano lang din, sila Maggie. Oh. Pandakekok din. Ayun, oh, daming ano, pakwan. Mas marami kahapon eh. Dami, no? Matamis nga! Matamis! Bumili na ako kahapon, diba? Matamis nga po. Ha? Di ko pa nga ubos kahapon eh. Si kuya talaga. Sobrang tamis. Ito pala yung mga huling ano, pina-harvest. Inano na lang. Ay, shucks. Binibenta na lang namin dito sa ano, ni Papa sa palengke. Ayan. Yung mga pang ano lang, pambahay lang. Mga pickles pala. Ayun. Ano yan, Tor? Ang ginagawa mo, Tor? Mga pickles lang to. So, pambahay na gamit. Ayan. Kasi yung mga good is mga ganito kalalaki. Asa na yun? Mga ganito kalalaki, oh. Nabilog. Kasi pag hindi nabilog, rejected na ng ano ng buyer. So, ito yung mga pickles. Kumbaga, ni-reject to ng buyer. Binili naman ni Nene doon. Tapos, binibenta na lang dito. Kasi, pagka-harvest yan, di ba maliit yan? Nagana pa yan, bumibilog pa daw yan, guys. So, yan, binibenta na lang. Kasi, pag ano, pag dun sa Nueva Ecija pa, bibili ng ano, ng buyer ng 10 pesos per kilo. Di ba? Eh, dito sa palengke, mabibenta mo pa siya ng ano, ng 30 pesos. So, ayun, binibenta nila. Sila uncle daw yung nagana yan. Nagbibenta. Look at that. Ayan. So again, sa mga bagong subscribers, dito kami lumaki, guys. Hindi naman lumaki. Yung mga mga high school, kapag bakasyon is dito na kami nagtitinda. Ayan yung ano ni Mama. Yung mini tindahan ni Mama. Sarado na sa store kasi sila kasi sobrang init talaga dito. Tapos yung taas na yon, ayan, nakikita nyo yan. Yan ang kwarto namin noon ni Froggy. Nandito pa kami. As in, sobrang init yan. Imagine niyo dyan siya natutulog. Kaloka. Ayan. Tapos ngayon, yung kapatid ko dito nagtitinda. May pailaw pa sila dyan. Mamaya pa yung babalik eh. Ayun, uwi na kami, guys. Kasi nag-ano na si Chris eh. Mami, gutom na ako. Breakfast lang kasi yung kinain namin kanina. Oo naman yung anak ko, alas 4:30 na. Kaya naghanap talaga ako ng, ng mga kasama sa bahay. Yung talagang may iwan doon. Kasi si Emma pumapasok sa Jollibee, guys. So, ayun, wala pa akong balita doon sa pinsan ko eh. Si ano, yung kapatid ni Pastor. Sino? Si Tolitz. Ayun, ibang-iba nung talagang nandyan si Sel. Wala akong problema. Ay, hirap. Sel, balikan na Sel. Ay, yung mga anak na yun si Sel ngayong May. May ba't pa siya may bebe. Nakakamiss. Yung may maingay sa sa bahay. Anyway, ay pinakita ko sa kanila dati yung yung tinirhan natin dati, yung sa tindahan ni Mama, yung sa taas nun, 'di ba? Yung sobrang init. Alam mo yung init noon nung doon pa tayo natutulog. Grabe, times 3, guys, yung init ngayon talaga. Kaya kapag alas 9, alas 10 na, pinapapunta ko na sila dito sa Pure Gold kasi aircon dito, diba? Sabi ko, hayaan nyo na yung tindahan nyo na yan, isara nyo muna kahit na mabenta sana dyan maghapon. Kaso sabi ko, baka pang ospital nyo lang din yung yung kikitain nyo dyan. So isara nyo na lang yung maghapon. Tapos doon na kayo sa sa store. Tapos gabi hanggang alas. Bumabalik sila. Hindi kasi 'di ba may mga natutulog diyan ng mga kargador. Tapos naliligo na rin diyan. So
mga bumibili ng ano, ng shampoo, ng kung anik-anik. Tapos dati nag-ano pa si mama ng beer, eh sabi ko, ewan ko kung ngayon kung nag-ano pa rin siya nagbebenta. Sabi ko wag na kasi pinagbawal na rin yung pag-inom, 'di ba, sa public. So yun, soft drinks yun na mabenta dyan. Eh sabi ko nga, wag na, pang ospital nyo pa yan eh, ay pambayad nyo lang sa ospital, kaya tumatambay na lang sila dito sa ano, sa store. Yun na tumutulong baga ano, pag may mga maraming mga orders yung, tapos bumabalik lang sila mga alas 5, alas 6, yung tipong kaya na talaga yung ano, yung init. So, pero yung kwarto nila dyan naka-aircon naman na. Imagine niyo guys, dyan kami noon 14 years ago, grabe, 8 kami nagkasya kami sa ano, sa bahay na yun. Di ba kami nun ni Froggy? Pero dyan ako inaano ni Daddy. Di ba, de? Dyan ako pinupuntahan niya nun eh. Nanligaw pala siya. From Pasig to Pasay. Dyan niya. Coast to coast. So, ayun. Tapos sa taas nun, kami mga, ano, mga babae. Tapos sa baba sila, mama. Baby pa nun si Bunso eh. Siguro parang si Lucas pa lang. Ay, 1 year old. Sinama ko nga si Bunso, di ba? Sa date natin. Ay, sinama ko yun. Ay, nakakatawa. Balik ka ng mga ala. So, yun. And then, hanggang nung nagsama na kami ni Froggy, is dyan din siya. Kasi, malapit eh. Sa Makati kasi siya, pumapasok. Tapos, syempre, mas malayo yung Pasig. Diyan ko na siya pinaano. Kumbaga, ako yung malandi. Siya yung ibinahay. Tapos datay naman na kasi ano na ginagawa na paunti-unti yung bahay namin sa Don Carlos. So sila mama nandun na. Kaya kami na lang naman din dyan. Si Nene naman yung nagtitinda. Bali pumalit nung kay mama, si Nene na nagtitinda. Kaso since nung umalis si Nene, umuwi nga ng probinsya na sa Nueva Ecija. Bumalik si mama dyan para magtinda-tinda kasi sayang yung income eh. Ayun naman yun naman din ang ginagamit nila mama sa sa pampaaral din dun sa kapatid ko, sa 2 pang kapatid ko noon or 3 noon. Si Jepoy pa nag-aaral pa, mga pambaon-baon gano'n, kila Mark, doon din nila kinukuha. Kaya yun, tulong-tulong lang, diba? Tapos ngayon, yan na lang, para libangan na lang din naman ni mama yun eh, kasi yung nanay ko hindi yan may stay talaga sa bahay, kailangan may ginagawa yan. Even sa sa Nueva Ecija nga, kailangan pag lumipat yan doon, may pagkakaabalahan yan. Kasi yung pag walis-walis tsaka pag tanim-tanim is hindi yan sa kanya. Hindi yan, mamaniin niya lang yan, kulang yan. So kailangan may mag-business kami doon. Kaya yung pinapangarap ko na unahan is sana mabili namin para matayuan ng grocery niya. Kasi doon sa pinaka yung looban na yun, 'di ba, na barangay nila Nene is wala pang, may mga mini grocery naman siguro or sari-sari store, kaso hindi kompleto. Ang bala ko kasi doon is kumpletuhin namin sa patuka ng manok, pagkain ng baboy, yung mga gasol, yung para hindi na sila pupunta ng bayan kasi bibili ka lang ng isang tangke ng guys doon ng gasol, pupunta ka pa ng bayan, magkano ang pamasahe, 50 o 60 pesos ata, one way lang yun, at tricycle lang yun, o at least sabi ni mama magpatong ka lang ng 10 piso, 20 pesos or kahit 50 pesos dyan, diba, mas makakagaan na yun sa kanila, hindi na sila mamasahe papuntang bayan kasi ilang minuto pa din yung papuntang bayan so ayun, sana kaya kung makikita nyo guys, hindi kami ngayon talaga naghigpit kami ng sinturon, hindi kami outing pa kasi may pinaglalaan talaga kami. Pinag-iipunan namin yun. So andyan lang naman yung mga outing na yan anytime kapag meron na tayong lang mo yun, masecure na muna yung mga dapat na basta parang na may priority kasi yung outing. Ayun lang. Pero siguro, mag-outing tayo na isang beses naman. Kasi mga bata, summer eh. So, ganun lang siguro. Nagdaldal ako, diba? Nakakaano kasi, boring. Pauwi na. Ayun. Kung naman yung bebe namin, umiiyak. May mga umiiyak na siya kanina. Emoticon sa messenger namin. Emoji. Gutom na ako, mami. Sana kayo.
Halos ka na. Ay, sus, ay, sus. Halika na. Halika na. Hindi nyo rin ginalaw yung dog food, eh, no? Yan, ayaw din naman dog food na, eh. Oh, sus. Oh, Lixia. Lixia. Oh. Uy. Uy. Halika na, liit. Halika na, liit. Matatapakan kasi siya mga lalaki. Huwag ka na masyadong makigulo. Oh, matatapakan ka. Sige. Halika na, ay! Halika na, ay! Siloso, siloso. Mami, alam mo yung dalawang, Oh. itong dalawa? Oh. Nasa ilalim, ang sweet nilang dalawa, mami. Grabe naman yan, Ang napaka-chila. sweet nilang dalawa, mami. Oh. Sa kama ko, sa ilalim. Okay. Humiga si Atom sa ano ni, yung Oh. yakap. Wait, wait. Nakayakap sila. Oh, kumain ka na. Ayun. Yung mami. Nakuha na siya ng Jollibee, oh. Wait, sus. Oh, sige na, baba na. Iingay kay. Hay, Maggie. Aray ko. Diyan, Daddy. Ito dumiretso to sa labas, eh. Hey, yung. Oh, dali na, baba na. Wipe! Oh, baba! Uy! Wala, shoot. Munti ka na. Oh, liksi, oh, liksi, oh. Oh, sus! Ay, sus! Ay! Ay! Sus! Uy, si Maggie din na, eh. Ito ang masarap dito, guys, eh. Kahit na makukulit yan, eh. Yung pag ano mo, pagdating mo, may sumasalubong sa'yo. Lala. Ayan. Lutuin ko na yung ulam nila. Kasi ano, no, lasing ko na. Alas 7 alis kami para mag-gym. Full na lang tayo, guys. Ayun, meron kaming egg. Quail egg. Brown egg. O, diba? Puro itlog ang kakainin namin. Fried egg. Fried talaga. Itlog na maalat. Tapos kamote bumili ako. Ito palahanin ko ngayon. Lagain ko para kainin ko. Mamaya after, baunin ko sa gym. After namin mag-gym or before, kain ako niyan. Tapos celery. Kasi meron ako dyan, gagawa ako ulit nung Wendy's na... Ano yun, Daddy? Hindi mo rin alam. Chili corn, chili con carne. Bakit? Talong. Lalagay ko sana sa munggo. Tapos, ito, bell pepper. Para dun sa chili con carne. Then, ito daw, tingnan nyo. Nakikita nyo ba yan? Si Daddy talaga. And here, we have corn. Tapos ito, lagay ko na lang sa aso to ngayon kasi sira na yan, eh. Okra. Ano to? Ay, ito yung karne. Yun, nabasa na. Tapos, ito bukas na lang sa aso din. Mga dilata na lang. Pasok na muna natin to kasi di ko maluluto siya ngayon. Anong oras na, eh. Oh, Groot! Yeah. Bades. May atay pa. Saan ko na nga lang tayo? Tanda na. Kumapa ka sa may mga pako. Kasi yung mga kahoy, eh. Karaglag yung walis. Kaya magaling na yung niya, eh. Yung tinuli sa kanya, eh. Kaya nakapag-short na siya ulit. Yung. Ano ba yun? Hindi ko pa napapalagyan pala dito ng harang. Ingay. Wala naman, kala ko lumabas ka, eh. Sige, dyan ka lang. Kumakain sila, oh. Gutom, eh. Yan. Dapat sa yung ginugutom ng isang meal ba? Yay! Wait lang yung may bebe. Wait lang. Buti nga mababait sila kapag hawakan mo pagkain, hindi makakagat ang lag ng ibang aso, eh. Sasakmalin ka. Siguro, gano'n sa akin. Kasi, binubuisit mo. Kaya sabi ko siya, huwag mo bubisitin yung aso para labing ka rin ang aso. Ayan. Gutom sila, oh.
Ay! Uy, ang galing naman yun. Nabos agad. Namiss ko na yung favorite ko. Malaglag ka dyan. Huwag ka masyadong maganda sa... Guys, magtatapon na rin ako ng basura ulit. Mamaya. Kambakang bazuras. Kaya mo na ba? Oo. Kaya mo na nga, nakakit na ako dun eh. Oh, sige. Pati nga totoy mo. Oh, bakit? Bakit, Poknat? Lagot ka, huwag mo kukunin yung pangkalso dyan. Yari ka kay daddy. Yung pangkalso kasi namin sa, sa pinto. Kinukuha na itong paknit na to. Tapos, ginangat-ngat, ginangat-ngat, ginangat-ngat. Ginangat-ngat, ginangat-ngat, ginangat-ngat. Ha? Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Ay, si Yung din ako po. Ayun guys, naano ko na, napakain ko na yan sila. Ito na lang, palitan ko lang yung ano. Wait. Itong malaki kasi ang medyo hindi pa luto. Hindi pa tumatagos yung kutsilyo na pinang-poke ko eh. Oh, ito. Ito luto na eh. Sobrang lambot na. Ayan. Tapos slicing ko siya, baunin namin sa gym. Para after gym, nakakainin. Tapos soya. Milk. Ito din okay na eh. Tagal ko na kaya. Pangit naman sobrang ito kasi makapal eh. Kaya di agad naluto yung gitna. Mga 5 minutes pa lang. Bumili din pala ako kanina sa Mia Mason ng pabango. Ayan, sa diffuser. Ito lang talaga yung gustong gusto ko. Kasi yung last na binili namin is ibang yun. Aroma ata yun. Aroma. Ayun, aroma nga. Aromatherapy na essential oil fragrance. Kaso iba yung nila, iba yung dito yung amoy ng peppermint nila. Mas gusto ko yun sa Mia at sobrang relaxing talaga. Ito parang pagkatagalan nagiging baby powder yung or kasi may hinahaluan ko pero iba pa rin talaga. Ito bongga-bongga yung amoy nito. Peppermint, sobrang nakaka-relax ko. Ayun, baka bukas magpalinis ako ng kwarto. Tapos ganito. Ay, relaxing. Wait lang. Nangyari sa inyo. So, ayun guys. Di pa ako nakaka-edit ng vlog. May vlog ako. Everyday ako nagpa-vlog. Medyo hindi nga lang din kompleto. Kasi, ayun, minsan nakakalimutan ko. Tapos, sobrang busy. Di na ako makapag-vlog. Kaya, ganun. Putol-putol. Pero, hanggat kaya ko is nag-vlog naman ako. Kahit na paunti-unti. Or kahit na minsan nga walang kwente. Pina-vlog ko pa rin. Kaya, yan lang. Then, ano pa ba? So, tomorrow magiging busy ako kasi magbibilang kami at yung order sa akin na libo-libong guys, na mga Dio, ay mga district ko nagsi-order na sabay-sabay. So, I need thousands and thousands of char. Hindi, pero seryoso, libo-libo yung order sa akin ngayon. So, nakakatuwa kasi, 'di ba? Ayun, dati yung mga bumibili sa akin is paisa-isa, yung ganyan, yung kami pala, paisa-isa. So, kapag nakakapag-order ako na ng 10 pieces a day, tuwan-tuwa na talaga ako. Yung ngayon, mas naging 100 times yung, kumbaga na times 100 yung yung tuwa ko kasi yung yung kinikita is may napupuntahan, ayun, nakakatulong sa mga fur bebes, ayun, tapos sa family, kaya kayod lang ng kayod guys. Ayun, pahinga lang kami bago pumunta ng gym. Nakakain naman na si Chris and mamaya antayin na naman kami yung bakasyon naman eh. So antayin kami yan, magdadala kami ng pagkain niya. And si Emma kasi hindi na rin naman kumakain minsan kapag kagabi kasi may second meal siya sa Jollibee. So ayun, para iwas din sa iwas sa tira-tira, sayang. So tomorrow magluto ako ng lunch na lang. Ay, hindi rin ata kasi puto Don Carlos nga magbibilang. Gigi, nakabuyang yan. Ang puday-puday. Migi. Anong ginagawa ng liit dyan? Ay, bakit? Bakit, Migi? Pam-pam. Pam-pam, kompleto sila. 5. Ayan. Ay, si Groot ay. Sige, pakawala mo na si Groot. Di naman pala tayo, Ayun, sabi ni Daddy, rest na muna daw, guys. At, grabe yung niyan. Tag dito,
binuhat kanina. So, baka masobra naman. Tapos muna kami, pagod na rin ako, guys. So, carry lang naman mag-absent sa gym. Diba? 1 day lang naman. So, ayun. Kailangan lang naman dun is 5 times a day. 5 times a day. 5 times a week. So, ayun. Pagod na rin ako. So, yun. Pahinga muna kami. Yun na lang kakainin ko dun yung niluto kong kamote. So, ayun. Kung alam ko lang na-absent tayo ngayon, nagluto sana Ay, ako. pucha, yung pagka-ikot ko doon sa templo, nahirapan na akong mabante. Tapos ano daw Kabilang-kabilaan, di ba kasi? si DFA? Oo. Puro jeep. May Tapos- nakapark pa sa likod nila. Oo nga eh. Puro jeep. Yung pagdating na ito sa Jollibee, Wala na. harapan na. Traffic daw kasi sobre. Mo, babanggain kita. That's it, diretso. Bakit ano nangyari sa mga jeep dyan? Oo. Si Moggy, oh. Tinan si Moggy. Pom-pom si Moggy. Pom-pom si Moggy. Pom-pom umigi. Ayun. So, sige. Kasi baka maano lang din naman kayo, matenga kami sa sa traffic. So, ayun. And end ko na yung vlog today, guys, ha, para makapagpahinga na kami. Ayun, habang nagsasagot ako ng inquiries, ipapahinga ko yung paa ko, yung katawan ko bago ako maligo. So, ayun, good night. See you tomorrow. Nakita niyo ba si Chris ngayon? Yes, nandiyan lang naman siya sa sa kabilang kwarto. So, good night. See you bukas. Good night, Daddy. Night. Happy traffic. Happy traffic. Bye-bye.